Napakaraming mga kababaihan na nagdurusa dahil sila ay napakasal sa isang lalaking matapos ang ilang saglit ay pinabayaan na lang sila. Meron naman binubugbog, meron inuuwian ng kung ano-anong venereal disease, meron naman iniiwan, ina-abandon totally, meron naman sobrang pinahihirapan, pinagdurusa. Pagkatapos, lalong-lalo na yung iba, na iniiwan na talaga yung asawa, nagkapamilya na sa ibang lugar, may mga anak na at wala nang kabalak-balak na balikan nitong si babae. Paano naman siya? Ganun na lang ba hanggang siya ay sumakabilang buhay? Tapos maririnig mo pa sa mga manang at sa mga napakaraming mga relihiyosa, a woman is bound to her husband as long as he lives. Paano kung mauna pang mamatay yung babaeng iniwan at pinabayaan? Wala na ba talaga siyang chance na sumaya? Wala na ba talaga siyang chance na magkaroon muli ng buhay? Gayong iba naman ang may kasalanan kung ba't siya nagkaganyan. Yun naman kanyang napangasawa. At syempre, marami magkukot kay Paul na nagsasabing, a woman is bound to her husband as long as he lives. I-consider natin ang bagay na ito. Pag-aralan natin ang mga detalye, ang mga konteksto, at nang sa gayon, mas maraming paghugutan ang mga taong kailangang gumawa ng all-important decisions in their only one earthly life. Ang pamagat ng ating pag-aaral, magdusa ang babae. Si Paul, maraming disclaimers sa kanyang mga katuruan. 1 Corinthians 7:12, to the rest I say this, I, not the Lord. NIV yan, at sabi ng CEV, I don't know of anything else the Lord said about marriage. All I can do is to give my own advice. And the easy-to-read version says, the advice I have for the others is from me. The Lord did not give us any teaching about this. At sa Tagalog, sa iba naman, ito ang sinasabi ko, ako ang nagsasabi at hindi ang Panginoon. Sa lahat ng yan, ano ang sinasabi ni Paul? Ano ang kanyang diretsong sinasabi? Paul says that he has teachings that are not really given to him by God or by Jesus. They are his own ideas, opinions on resolving day-to-day issues of life. Si Paul kasi ay pastor. Si Paul kasi ay personal na kilala ang kanyang flock, ang kanyang mga tinuruan at inakay sa Panginoon. Kaya may mga panahon, may mga sitwasyon na nagbibigay siya ng practical advice. At sinasabi naman niya, hindi ito direct teaching ng Diyos ha. Hindi ito doktrina. Hindi ito doktrina para sa lahat ng tao, sa lahat ng oras, sa lahat ng panahon. Ito ay payo ko sa inyo. Sa inyong mga particular na problemang alam ko, sa inyong mga taong kilala ko talaga. Pang inyo ito, hindi ito dapat maituring na universal teaching for all time, for all places, for all people. Therefore, in interpretation and application, such teachings of Paul and other writers and teachers in the Bible are cultural. Meron itong culture-specific applications and meanings na sa ibang kultura, sa ibang panahon, ay hindi pwedeng i-apply ng ganun-ganun na lamang direct one-to-one correspondence. Such teachings are contextual, depende sa konteksto, depende sa surrounding situations, ang pag-apply at pag-unawa. Such teachings are situational, conditional, local, not universal, optional, not mandatory. Si Paul lang may sabi, hindi ito galing sa Diyos, opinion ko lang. Therefore, it is personal, not general. Hindi lahat ng teachings ng mga nagturo sa Bible outside of Jesus, kasi marami namang nagturo dyan, maraming sumulat, maraming may contribution sa scriptures, but outside of Jesus, may mga katuruan silang, yes, revelation from God, yes, derivative of directions from Jesus, at meron namang mga opinion lang nila bilang mga teacher na gusto magbigay ng practical advice sa mga pangangailangan ng mga taong hindi naman bawat kibot ng buhay ay merong verse na galing sa Diyos na katumbas. Therefore, not all teachings are of equal weight and value. Hindi lahat pare-pareho. Sa pagpapalaki ng mga maliliit na bagay ng iba, sabi ni Jesus, you blind guides, you strain out a gnat but swallow a camel.
You guide the people, but you are blind. Think about a man speaking a little fly out of his drink and then swallowing a camel. You are like that. Mga bulag na taga-akay, sinasala ninyo ang kulisap sa inyong inumin, ngunit nilulunok naman ninyo ang kamelyo. Sa lahat ng ito, anong ibig sabihin ni Jesus? May teachings na maliit. Dapat maliit lang ang trato dyan. Hindi to kill or die for. At may mga teachings na sadyang malaki. So huwag mong malakihin ang maliit. Again, on some of Paul's teachings, sabi niya, 1 Corinthians 7:25, Now about virgins, I have no command from the Lord, but I give a judgment. Now I write about people who are not married. I have no command from the Lord about this, but I give my opinion. Wala akong maibibigay na utos mula sa Panginoon, ngunit magbibigay ako ng aking opinion. Sa 2 Corinthians 8:10, And here is my judgment about what is best for you in this matter. This is what I think you should do. Therefore, situational yung mga payo niya. Meron si Paul na kausap, specific people. Merong specific problem. Alam niya lahat ng detalye ng buhay nila, pero hindi na natin alam. Kasi ang nababasa na lang natin yung mga katiting na natira sa Bible, pero ang detalye wala na. So, hindi natin lubos na naiintindihan kung ba't gano'n ang payo ni Paul, ba't gano'n ang sinabi niya. Pero yung mga original hearers niya, yung recipients of his letters, naiintindihan nila ang konteksto at kung paano ito pagpipilian ng ia-apply. Pero tayo ngayon, wala na tayo ng gano'ng impormasyon kasi 2,000 years ago na yan. Ibang lugar, ibang panahon, ibang kultura, ibang pamamaraan ng pamumuhay. So, yung mga payo ni Paul, useful doon sa mga original hearers niya. Hindi mandatory ang iba doon kasi sinasabi niya, opinion ko lang ito, hindi ito galing sa Diyos. So, dapat ngayon, pag binabasa natin ang mga teachings na yan, meron tayong ganong filter na ang binabasa ko ba ay talagang mandatory word of God na sinabi kay Paul o ito ay interpretation ni Paul sa mga word of God na nadinig niya or ito ay purely opinion niya based sa kanyang karanasan, sa kanyang karunungan at sa kanyang kultura rin. Para hindi tayo kuminsan ay nagpapaalipin sa mga opinion o sa mga teachings na yung pala nagpapahirap ng buhay natin, nagtatanggal ng ligaya, ng ginhawa, na hindi naman requirement ng Diyos, kundi opinion ni Paul. Siya ang may sabi niyan, opinion ko ito, hindi ito sabi ng Diyos. 1 Corinthians 7:40, In my judgment, she is happier if she stays as she is. The woman is happier if she does not marry again. This is my opinion. Sa 2 Corinthians 11:17, But I am not talking the way the Lord would talk. I am boasting like a fool. In this self-confident boasting, I am not talking as the Lord would, but as a fool. Ang sinasabi ko, sa pagmamalaking ito ay hindi buhat sa Panginoon, kundi pagyayabang ng isang hangal. Sabi ni Paul, tungkol sa kanyang mga sariling sinasabi at opinyon. In other words, dapat marunong tayong makiramdam at magbasa ng mga sinasabi ni Paul, ni Peter, ni James, ni Moses, ni Numan na hindi si Jesus. Siyempre, yung sinabi ni Jesus, si Jesus ang may sabi noon, authoritative agad yun. Pero pag sinabi ni Paul na itong sinasabi ko sa inyo, hindi naman to galing sa Diyos, opinion ko lang, nagtatanong kasi kayo, may problema kayo, gusto ko kayo matulungan, so eto ang aking opinion. Tayong nakikibasa lang 2,000 years later, pag nabasa natin yung ganung mga opinion, kailangan ba talaga i-take natin word for word and everything at i-apply sa buhay natin ngayon na hindi naman katulad ng buhay ng original people na sinulatan at sinabihan ni Paul? Dapat ba talagang i-apply natin ngayon sa ating kultura, samantalang iba-iba ang kultura na konteksto ng mga sinabi ni Paul na opinion at payo niya doon sa mga taong original hearers niya. In fact, malay ba ni Paul na babasahin natin yung letter niya sa Corinthians 2,000 years later, sinulat niya yung para sa mga Corinthians. Tayo'y nakikibasa lamang. Dapat marunong tayong manuri at manala para hindi tayo masacrifice needlessly. Para hindi tayo maging cruel sa ating mga sarili at sa iba sa pag-a-apply ng mga bagay na noon ay bagay sa kanila, pero bagay ba sa atin ngayon? Apply Paul's own admission of sometimes giving not a divinely inspired teaching, but only his opinion. And some of Paul's teachings and opinions on marital life are the following.
1 Corinthians 7:32 to 40. I would like you to be free from concern. An unmarried man is concerned about the Lord's affairs. How can he please the Lord? Ang tanong, is this always true? Pagka unmarried ba ang lalaki, lagi na lang siya talagang napaka-excellent servant of God? Sa pagpapatuloy, but a married man is concerned about the affairs of this world, how he can please his wife, and his interests are divided. Is this always true? Na pag married ang man, hindi na siya makakapaglingkod sa Diyos ng todo-todo? At puro asawa na lang niya ang sasambahin niya? Totoo ba yan lagi? An unmarried woman or virgin is concerned about the Lord's affairs. Her aim is to be devoted to the Lord in both body and spirit. But a married woman is concerned about the affairs of this world. How can she please her husband? Again, the question is this always true? Accurate? Are single persons really better servants of God? Is having a spouse really a hindrance to godly service? Let's look around us. Ang dami-daming married people are excellent servants of God. Ang dami-daming single people are not even serving God. And yet, maraming single persons are also excellent servants of God. So, ibig sabihin, hindi yung marital status ang nagde-determine kung good servant ka of God or not. Again, Paul is expressing his opinion. Sa pagpapatuloy, I am saying this for your own good, not to restrict you, but that you may live in the right way in undivided devotion to the Lord. Of course, we should understand that Paul had always been single, as many scholars think. Paul's idea was devotion to God, living in the right way, is staying single. Yun ang kanyang pananaw tungkol sa bagay na yan. Dapat ba nating i-apply universally, strictly, sa buhay ng lahat ng tao, sa lahat ng oras, sa lahat ng panahon? How will that teaching of Paul relate to Genesis 2:18? Matapos gawin ang lahat ng ito, sinabi ng Panginoong Yahweh, hindi mabuti na mag-isa ang tao. Bibigyan ko siya ng isang angkop na makakasama at makakatulong. Magkakaroon siya ng kapartner, kabiyak. E di, ano ang relation na sinasabi ni Paul na better kung single? Samantala ang Diyos, sabi niya, gusto ko, may kapartner ang mga tao para sila merong kasama at may katuwang. Genesis 2:24, ito ang dahilan kaya iniiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina. Nagsasama sila ng kanyang asawa. Merong interesting question sa ganitong issue ng pag-aasawa. Kasi sabi ng Diyos, dapat hindi nag-iisa, so dapat may kasama, may katuwang, may kapartner, may katulong. What if a person gets married, gets coupled, but becomes alone and without a helper again because the supposed partner willfully and effectively abandons and leaves him or her, especially to practically cleave and join and be with another partner? Paano? Kung nag-asawa ka nga, tapos yung napangasawa mo, inabandon ka, kinalimutan ka, sumama sa iba, nagkaanak doon, at hindi ka nababalikan pa, paano ka? At sa lagay, buong buhay na, wala ka ng partner, wala ka ng kasama, wala ka ng masandalan at katuwang, dahil sa kasalanan ng taong pinakasalan mo na iniwan ka at tinalikuran ng kanyang sinumpaan? What if a person gets married but becomes alone because the helper neglects all his or her marital duties to him or to her, treats him or her not as a partner, but as a separate entity, harms, hurts, tortures him and her, and threatens his or her life, breaks their marital covenant contract? Paano pag nangyari ang lahat ng yun? Na nagpakasal ka in goodwill, in good faith, tapos inabandon ka, pinagtaksalan ka, iniwan ka at di ka nababalikan. Wouldn't such practical breach of contract break, invalidate, null and void the contract covenant, and set the aggrieved, betrayed, damaged person free from fulfilling his or her side of the agreement? Total yung partner niya ay hindi na nag-fulfill ng sarili niyang side. To be alone again or to contract a new partnership so she or he wouldn't be alone and without a helper. That this freedom, while ideally should be legalized, is nonetheless available and can be resorted to in actual practice. Dapat pag-isipan ng ganyang mga bagay
sa pag-a-apply ng mga katuroang relihiyoso, especially when filtered through the love and kindness of Jesus. And especially if the teaching is not from Jesus Himself, and especially if the teacher is saying na marami siyang katuroan na opinion lang niya, hindi galing sa Diyos. Therefore, hindi kailangang laging 100% i-apply kahit ang pag-a-apply nito ay malupit, mahirap, masakit. A person should be free from having to do his or her part of a contract or a covenant if the other party breaks his or her pledge, neglects his or her part. Di ba kahit naman sa ang contract? Okay, may kontrata tayo. Babayaran kita ng ganitong halaga pero magde-deliver ka ng ganung produkto. Pag hindi ka nag-deliver, hindi na ako obligado magbayad. Kasi yung part mo, hindi mo ginawa, I am set free. Proverbs 6:1-5, My son, if you have put up security for your neighbor, if you have shaken hands in pledge for a stranger, you have been trapped by what you said, ensnared by the words of your mouth. Do this, my son, to free yourself, since you have fallen into your neighbor's hands. Go to the point of exhaustion and give your neighbor no rest. Allow no sleep to your eyes, no slumber to your eyelids. Free yourself like a gazelle from the hand of a hunter, like a bird from the snare of a fowler. How do you apply this teaching to those who are trapped in horrible marriages where the other partner does not do his or her part anymore, neglects or leaves and abandons you for good, and in fact cleaves and joins with another extra partner and has children by him or her and has no intention to come back to you anymore? Ano ang itinuturo ng Proverbs? Free yourself from such a trap, like a gazelle would from the hand of a hunter. Can you apply this to marital issues like inabandon, kinalimutan, inaabuso, isang relationship na hurting, murderous, tapos sasabihin ng iba, lalo ko yung buhay nila maganda naman at nag-enjoy sila, a woman is bound to her husband as long as he lives. As if they were quoting God. Teaching yun ni Paul, dapat i-review. Kasi si Paul mismo ay nagsasabing may mga teaching siya na opinion lang niya. Sa pagpapatuloy ng 1 Corinthians 7. Etong sabi ni Paul, a woman is bound to her husband as long as he lives. But if her husband dies, she is free to marry anyone she wishes, but he must belong to the Lord. So, kay Paul, sa pananaw niya, ang isang babae ay bound to her husband as long as he lives. But if her husband dies, she is free. So, requirements for a woman's having a partner outside of the original husband she married na nagpabaya sa kanya at iniwan siya forever. Physical death of her husband. Even if the husband is unfaithful, attached to other women, negligent, detached from her, and totally absent, abusive, violent, murderous. Iibigin ba ng Diyos? Ipapayo ba ni Jesus sa isang babaeng inaapi, ginugulpi, pinapabayaan, pinagsasamantalahan, ginagamit, iniiwan, inaabandon? Ipapayo kaya yan ni Jesus sa isang babaeng sugatan, luhaan, bugbog at kawawa? Isn't a husband who is unfaithful, attached to other practical partners, negligent, detached from his wife and totally absent, abusive, violent, and murderous, a dead husband? Isn't that kind of husband a dead husband? In practice, dead. Physical lang na buhay. But in practice, in purpose, dead. So can a woman say goodbye to this trap and free herself sa konting natitirang buhay pa dito sa mundo? 1 Timothy 5:6, but the widow who lives for pleasure is dead even while she lives. So, buhay ang katawan niya, pero sabi niya, patay na rin niya spiritually. Shouldn't this be applied to very bad, absentee, and non-existent husbands? Yan ay mga tanong. Dapat kayo ang sumagot niyan.
Huwag nyo laging itatanong sa pastor, sa counselor, sa teacher kung anong gagawin niya sa buhay nyo. Dapat pag-aralan nyo ang mga salita sa Biblia. Sino ang may sabi? Si Jesus ba? O sino ang may sabi? Si Paul ba? Si Moses ba? Si James ba? At salain ninyo sa Jesus filter at tingnan nyo kung paano nyo i-apply sa inyong buhay. Kasi si Jesus, ang gusto niya, eto. Sabi niya, "Come to me, all of you who are burdened, and I'll give you rest." Take my yoke upon you. Sabi niya ganon. My yoke is easy, my burden is light, and you will find rest for your souls. Hindi ba ito ang i-apply kaya at ipapayo ni Jesus sa mga taong biktima ng terrible, horrible, hellish marriages? Paano ang gagawin? Masasabi mo bang, "I will be freed from our contract and covenant because you already abrogated it. You already neglected your part. You already did not do your part." How about the man being bound to his wife as long as she lives? Imbes yung woman lang ang bound to her husband as long as he lives. Meron ba talagang one rule for women and another for men? Yes, sa Jewish law. Yes, sa Jewish tradition. Yes, kay Moses, merong ibang rules for men and women. Pero kay Jesus, sabi sa Galatians 3:28, "There is neither Jew nor Gentile, neither slave nor free, nor there is male and female, for you are all one in Christ Jesus." So isang law na lang, isang rule para sa lahat. Marami talagang nabago nung dumating si Jesus, kaya nga merong new covenant eh. Tapos ang papairalin mo papilit, yung old covenant, meron na nga new. Sinabi na nga ni Jesus, "I'm going to give you rest." At sinabi pa ng maraming katuruan, pinalaya na tayo ni Jesus sa law para maraming mapahinga. 1 Corinthians 7:32-40, sabi ni Paul, "In my judgment," sa opinion niya, "she is happier if she stays as she is. And I think I too have the Spirit of God." So sa inyo, sa palagay ko naman, may Espiritu din ako ng Diyos. So he's giving an opinion. So, sabi ni Paul, actually, dapat single na lang talaga siya. Sa pagpapatuloy ng 1 Corinthians 7:32, nais kong mailayo kayo sa mga alalahanin sa buhay. Ang pinagkakabalahan ng lalaking walang asawa ay ang mga gawain ukol sa Panginoon, kung paano niya mabibigyan ng kaluguran ng Panginoon. Ngunit ang pinagkakabalahan ng lalaking may asawa ay ang mga bagay ng sanlibutan ito, kung paano niya maibibigyan kaluguran ang kanyang asawa. Dahil dito'y hati ang kanyang malasakit. Is this always true? Gayon din naman ang pinagkakabalahan ng isang babaeng walang asawa o ng isang dalaga ay ang mga bagay ukol sa Panginoon, sapagkat nais niyang maitalaga ang kanyang katawan at espiritu sa Panginoon. Subalit ang pinagkakaabalahan ng babaeng may asawa ay ang mga bagay ng sanlibutan ito, kung paano niya mabibigyan kaluguran ang kanyang asawa. Dahil sa blanket application ng teaching na ito ni Paul, maraming religious people nagkaroon ng mga panunumpa na hindi sila mag-aasawa at maglilingkod sa Diyos buong buhay nila. Ano ang disastrous effect sa marami? Sa likod ng dilim, sa gilid-gilid, nagkakaroon din ng asa-asawahan. Kasi talaga namang tinatawag sila ng kanilang natural make-up na magkaroon ng partner. Pero dahil ito ay parang minasama at ang glorify nila ay yung singleness, maraming naglilingkod sa Panginoon, legally single, but in actual life, meron din naman mga sideline at mga partner-partner. Hindi naman lahat ha, pero meron. Dapat pa silang mag-guilty sa ganyan? Dapat bang itago? Dapat ba talagang usigin? O hindi naman talaga requirement, hindi naman mandatory na sundin yung ganong opinion ni Paul? Trivializing and criminalizing marital love and devotion, yan ba talaga ang kalooban ng Panginoon para sa kanyang mga hinirang? Paano na yung sabi ng Diyos na it's not good to be alone? Paano na yung sinabi ng Diyos na go and multiply? Sa pagpapatuloy ng Corinthians 7, I am saying this to help you. I am not trying to limit you, but I want you to live in the right way. And I want you to give yourselves fully to the Lord without giving your time to other things. Kung si Paul ang masusunod, wala ka na ibang gagawin. Mag-full time ka na lang sa ministry at hindi ka mag-aasawa. Pero dapat nating balik-balikan na sinasabi niya may mga rin siyang katuroan na opinion lang niya. How about Ecclesiastes 9:9? Ito naman si Solomon, pinakamarunong na tao sa balat ng lupa, pinagkalooban ng Diyos ng supreme
intelligence, and knowledge. Sabi niya, magpakaligaya ka sa piling ng babaeng iyong minamahal habang ikaw ay nabubuhay sa mundong ito, sapagkat iyon ang iyong bahagi at bunga ng iyong pinagpaguran sa maikling buhay na ito. So ano mangyayari? Magdedebate ba si Paul at si Solomon tungkol sa mga bagay na yan? O parehong may konteksto ang sinasabi nila? At ikaw bilang mambabasa ng mga salitang ito, binigyan Diyos na karunungan na pumili kung saan ka tatayo, saan ka lulugar, anong ia-apply mo sa maikling buhay na ito sa mundo. So according to Paul, lahat dapat single. Huwag pahalagahan ang personal or family life at full-time sa ministry. How about Mark 5:9? Sabi ni Jesus, doon sa taong gustong sumama sa kanya at mag-full-time na lang kasama niya, Jesus did not let him join him, but said, "Go home to your own people and tell them how much the Lord has done for you and how He has had mercy on you." Hindi niya pinasama. Hindi niya sabing, yes, ang atupagin mo na lang yung ministry. Deuteronomy 20 verse 6. Sino man ang may bagong ubasan, and apply this sa marriage, subalit hindi pa nakakatikim ng bungan yun, ay maaari nang umuwi. Baka siya ay mamatay sa labanan at iba pa ang makinabang sa kanyang ubasan. Apply this to marriage. Kaya nga sa Israel noong unang panahon, pag bagong kasal ang isang lalaki, isang sundalo, 1 year ang kanyang bakasyon para makapagpakaligaya silang mag-asawa. 1 Corinthians 7:39, a woman should stay with her husband as long as he lives. Sabi ni Paul, ang babae ay nakatali sa kanyang asawa habang nabubuhay ito. But isn't a husband dead to his marital duties and obligations effectively a dead husband? Pagka ba siya nag-neglect ng sobra-sobra, tuloy-tuloy, walang patid at permanente, free na ba ang kanyang asawang babae sa kanya at pwede na siyang ituring na patay? Shouldn't a husband dead to his marital duties and obligations be treated as dead? A woman should stay with her husband as long as he lives. Kahit siya pinagtataksilan, sinasaktan, winawalang hiya. How about Proverbs 22 verse 3? The prudent see danger and take refuge, but the simple keep going and pay the penalty. Paano kung ikaw babae, natauhan, nasa at a certain point in your married life na ikaw nagsasuffer, pinagtataksilan, binabaliwala, binabasahan, binubugbog, iniiwan, nakita mo na trap ito, hindi ka ba iiwas sa panganib? Tuloy-tuloy ka bang susuong hanggang ikamatay mo na yan? Verse 39, but if the husband dies, the woman is free to marry any man she wants, but that he should belong to the Lord. Kapag namatay ang lalaki, ang babae malaya ng mag-asawa sa sinumang maibigan niya. Kung ang haba ng physical buhay ng lalaki, kung ang babae pa ang unang namatay, paano na siya? Paano na ang kaisa-isang buhay niya sa mundo? At sa pagtatapos ni Paul, sabi niya, the woman is happier if she does not marry again. Pero tandaan niyo ito mga kapatid, sabi niya, this is my opinion. And I believe that I have God's Spirit. So, bumawi pa siya, naniniwala siyang, kinakasihan naman siya ng Espiritu ng Diyos, pero malinaw na sinabi ni Paul, this is my opinion. Di ba dapat ang may katawan ang magpasya kung ano ang kaligayahan niya? Kung saan siya sasaya? Talaga bang dapat iasa natin sa ating mga religious leaders na kapwa-tao lang naman natin ang lahat ng gagawin natin sa buhay? Many teachings that restrict too much, tie and imprison, disempower the individual, oppress the weak members of society, are un-Jesus, hindi maka-Jesus. Galatians 1:8, sabi ni Paul, subalit kahit kami o isang anghel mula sa langit ang mangaral sa inyo ng magandang balita na iba sa ipinangaral namin sa inyo, parusahan nawa siya ng Diyos. In other words, sinasabi ni Paul, use the Paul filter to screen teachings of other men. Di mas lalo naman, infinitely naman na dapat screen through Jesus ang lahat ng teachings of men, even of Paul, Peter, James, Moses, etc. So,
Before applying and promoting oppressive and repressive teachings of everyone or anyone else, first test and screen them through the Jesus filter. May sinabi si ganitong teacher, may sinabi si ganong prophet, may sinabi si ganito, salain sa mga sinabi ni Jesus. At tandaan, yung mga kontra sa katuruan ni Jesus, ilagay na lang yan sa file. Gawin na lang reference point for the sake of having a reference. Ilagay na yan sa dead file. Kaya nga dumating si Jesus para palitan ng maraming bagay. Jesus sets free. Ephesians 2:14-15, Christ gave His own body to destroy the law of Moses with all its rules and commands. Apply this to all the laws of religion, of religious groups, of congregations na hindi galing directly kay Jesus. I-apply. Suriin, salain kay Jesus. Pagka hindi papasa, you are not obligated to live under its power, lalo kung ang influence niya sa iyo ay oppressive, repressive, hurting, murderous. Romans 8:2, through Jesus, the law of the Spirit who gives life has set you free from the law of sin and death. Tapos may bago na namang regulations post-Jesus. Marami na ngang kinansel si Jesus, the law of Moses, the law of tradition. Tapos nung siya ay umakyat na sa langit, ang church na naiwan, umimbento uli ng maraming laws na madalas kontra pa sa katuruan ni Jesus. But we know that Jesus gives rest. Matthew 11:28-30, Come to me, all of you who are weary and burdened, and I will give you rest. Take my yoke upon you, and learn from me, not from them. For I am gentle and humble in heart, they are not. And you will find rest for your souls, not fatigue. For my yoke is easy and my burden is light. The yoke and the burden of other teachers is difficult and heavy. Tapos na ngayon, meron na naman bagong pampapagod, post-Jesus. Nagdagdag pa ang mga churches ng mga bago na naman pagkarami-rami, mga bawal, do's and don'ts, na nagtatali imbes magpalaya, nagkukulong imbes magpalaya. So apply the Jesus test. Bago mo isuong ang iyong buhay at itaya ang iyong kinabukasan, nakakapagpalaya ba? Nakakapahinga ba? Madali at magaan ba sa kalooban? Tama at mabait ba sa api? O kampi doon sa nang aapi? Alam mo yung hindi ka na sinusustentuhan, kinalimutan ka na, sumama na sa iba, may mga anak na doon, hindi ka na babalikan, tapos ipipilit pa ng mga relihiyoso, you are bound to that person as long as he lives. So kampi pa sila doon sa may kasalanan. So si Jesus lagi kampi sa kawawa. Yung babae nga, caught in the act of sin according to the law of Moses, babatuhin na ng mga tao according to the law of Moses, pero hindi pa nga ipinabato ni Jesus. That is a direct challenge to the law of Moses. Hindi niya ipinabato. At hindi niya hinusgahan. Kilala ba talaga natin si Jesus kahit tayo ay Kristiyano? O sinasabi lang natin Kristiyano tayo pero actually sa iba tayo sumusunod, hindi kay Kristo? Screen every spirit through the Jesus filter. I-apply ito sa lahat ng mga kawawa, mga api. Tapos sasabihin mo, sige na, sundin mo itong batas na ito ni Moses. Sige na, sundin mo itong sinabi ni ganon. Kahit siya napapahamak, kahit siya napapagod, kahit siya nagdurusa, and bleeding to death, is that the way of Jesus? Pag-isipan. Pag-isipang mabuti. And you decide for yourself. Huwag niyong iasa sa mga opinion ng mga religious leaders ang ginagawa niyo sa buhay. Kasi marami sa kanila are bound by verses, bound by law, bound by tradition, at ayaw nilang magbigay ng mga mapagpalayang payo na mapapabuti ka. Kasi baka makriticize sila ng mga Pharisees. Baka magalit sa kanila ang mga istrikto. So they'll rather please the Pharisees rather than really help you who are bleeding. Think about it. Mag-isip. Mahal ka ni Jesus. Huwag mong sayangin ang pagmamahal na yan. Be free in the Lord. Rest. Find your peace. God bless us all.
love to you, mga pamangkin. Dito tayo mag-aral ng salita ng Diyos. Dito tayo mag-aral ng mga practical na bagay. Magdalanginan para sa isa't isa. Makinig ng mga mensahe. At dito tayo magsasama-sama spiritually sa ating official Ed Lapis YouTube channel na ang address ay Sabi ni Kuya Ed. Remember, dito tayo ha. Sabi ni Kuya Ed, ang ating official YouTube channel. Do not forget to subscribe. Click the subscribe button and ring the bell for notification. Like, comment, and share our official YouTube channel. Visit Ed Lapis website for daily devotion, audio podcast, latest video message, send your prayer request, subscribe to mailing list and more. Visit edlapis.com.ph.